Hello guys, welcome to my YouTube channel at nandito kami sa Villasis, Pangasinan at kami ay magla-lunch dito sa friend ni Max sa Cafe Eduardo dito sa Villasis. So, punta tayo sa loob. Let's go! Tayo sa loob at tayo ay mag-lunch. Nandito yung dalawang magka-classmate na close friend, si Philip tsaka si Max. Punta tayo sa loob. Tayo ay magla-lunch dito sa Cafe Eduardo. First time namin dito, kaya wow, napawag na-amaze ako sa place. Oh, ang ganda. Pagbugad mo na lang, maganda na siya. Dito sa Cafe Eduardo. Hi! Kami ay magla-lunch ngayon. Wow! Sarap! Nag-uusap sila. Ganda ng place. Oh. Magla-lunch ngayon. Hello guys, andito tayo sa Cafe Eduardo at ating tanungin si Sir Eduardo. So, sir, okay, hello sir. Anong mga coffee na po, ang specialty po kasi namin dito is coffee. Actually, meron po kaming meron na ang ginagamit po namin Electro brand, which is a mixture of 20% Arabica at saka 80% Robusta. So, ito po ginagay namin dun sa machine namin, and then meron pong mga flavors na caramel macchiato, mga iba't iba pa pong mga coffee. Ang menu po namin ay yung specialty po sa coffee is ito po, espresso, cafe americano, cappuccino, cafe latte at saka cafe mocha. Ang Cafe Eduardo po is located at Villasis. Yes. Nandito na po kami sa gilid ng simbahan, poblasyon area. So, pasyal po kayo rito at tikman po yes, yung must try it here at masarap ang coffee nila. coffee Yes. Okay, thank you Thank you Sir po. Eduardo. At si Sir Eduardo is anak niya si Philip, friend ni Max, high school po. best friend. Yes. Come and visit Cafe Eduardo. Just try it, masarap. Okay. Mura. Okay, thank you sa sa lunch at masarap. Must try it here, maganda. Masarap. Dito ka nakaka-relax.
Oh, yes! Ang location niya is nandito sa side ng church ng Villasis. Dito mo makikita yung location ng papasok doon. So, masarap siya. Cafe Eduardo. Itong building na to. Okay, we're gonna go to sa Guimba, Nueva, Ecija. Dahil itong dalawang ito, si Max at si Philip ay bibili ng piyesa ng bike. Kagaya nito, binili ni Max, pinabili, bubuuin niya yan. Galing mag-balance ng kalabaw. Like tayo dito. Hindi na video. Dito tayo sa Guimba, Nueva, Ecija. At first time kong pumunta dito. Dahil itong dalawa, si Philip at si Max ay mahilig sa bike kaya bibili na mga parts. Mag-a-assemble sila. Yan. Bibili ng mga parts. Many hours later. Ito yung mga binili ni Max at si Philip dito sa Guimba, Nueva, Ecija. Yan, kulang pa yan. Sus Mariusip. Alright. Tama ba mga mahilig sa bike ko? Nako. Ito lang binili namin dito sa Guimba. Yan. Yan ang binili. Nako. Oh. Anong masasabi nyo sa mga binibili nyo, Philip tsaka Max? Expert si Philip eh. Hindi ba, hindi. Wala akong Sagot. ayos naman po. Nabili. Ano, magsalita. Mga ano, 75. Malapit na pong maubos. kunti na lang. Ano pang mga dapat na bilhin? Yung kailangan bilhin ko ay yung group set brake. Saka seat post. Ha? Seat Ano? post. Ano na lang. Group set. Group set, brake, saka seat post na. Yun pang kulang. Change. Tama na yun sa Ay kasama na.
Sige. Sige. Let's go. Punta tayo sa saan? Bayambang? San Carlos? Ganito itong mga dalawang ito na mahilig sa bike. Supportive parents. Mga supportive parents. Si wala mabili. Wala talaga alam. Bibili na. May naayos pa. Nandito tayo sa Bayambang. Ang dami na namin pinuntahan. Guimba, Ecija, Bayambang. Nako. Nagabihan na naman itong mga dalawa, oh. Vlog. Ha? Nakabili na naman pero kulang pa rin. Ano pang kulang? Ano pang kulang? Mga ano? Gulong. Ha? Ano? Gulong na lang. So, magko-close na sila dito sa Abi. So, yan, sana all.